crunchy pa din yung sarap. Oh! Hi everyone, this is Regine Miranda, Simply Just Reg. So for today's video, it is a special video at may special guest rin ako, si Tita, Lady Jane. Just call me Piangak for short. Anong gagawin natin, Ta? Ang gagawin natin ngayon ay magmumukbang tayo ng Lydia's Lechon! Yay! Tamang-tama dahil quarantine, wala tayong ibang gagawin kundi magpa-deliver. So, simulan na natin! Tara! Parang naglalaway na ako, Ta. Pag nagpapa-deliver po kayo, dapat make sure nyo, titignan nyo na may sealed siya. Like this. Makikita nyo at nandun sa sealed na yon kung ilang oras lang dapat siya kainin, kung hanggang anong oras yung expiration date. Ganon sa Lydia's Lechon. Grabe talaga ang Lydia's Lechon! Yan, dito nyo makikita. Yung iba kasi Ta, hindi alam na may deliver na pala yung Lydia's. Akala nila fine dining lang. Hindi sila na-orient na may pwede na magpa-deliver. At ngayon, narinig nyo na sa amin, pwede po kayong magpa-deliver sa Lydia's Lechon. So yes. Ngayon, ay, May sisimulan free na sauce na. ako, Ta. Anong meron sa'yo, Ta? Pakita mo lang. Oh! Before anything else, mag-sanitize po tayo, maghugas na tayo. Yes. Sarap! Pakita mo naman yan sa kanila, sis. Anong meron dyan? Wow! Yes, may bago silang package. Meron pong spaghetti. Kita ba? Kita? Oo, kita. At barbecue. Ilang piraso yun sa kada box? Sa 2, 4, 5 perasong barbecue. Meron po siyang 5 pieces na barbecue sa So, ang package B ay Pinoy style spaghetti with 5 pieces barbecue and fried chicken. Ang sarap. Taran, parang gusto ko yung chicken. Ako yung aming spaghetti na lang yung akin. Kumain ka na, Ta. Ano yung nasa iyo? Yung lechon talaga guys, ang the best. Super crunchy ng kanyang balat. At saka sobrang malasa yung laman. Tigim nga ng crunchiness. Yes. Kahit malamig na siya, crunchy pa din yung Kung naririnig nyo, crunchy po talaga. totoo yun guys. Subukan nyo guys magpa-deliver at mapatunayan yung mga sinasabi namin. Meron silang free sauce. 2 pieces. Good for 1/2 kilo na siya. Pero kapag mahilig kayo sa sauce, kung mahilig kayo mag-sauce, pwede kayong mag-order ng 1 bottle ng Lydia's Lechon sauce for only 35 pesos. Sulit na sulit na. Sarap. Quarantine ngayon. Wala tayong ibang gagawin kundi Hindi na kumain. nakapagsalita. Kasi, sarap niya talaga. Sa mga di nakakaalam na may delivery pala ang Lydia's, dahil akala ng iba fine dining lang yun. Yes po, opo, tama po kayo. May delivery po ang Lydia's Lechon. Meron po sa GrabFood, meron din silang number na pwede mong tawagan if ever na magpapadeliver ka. Kung saan ka mas accessible dun. At huwag na kayo mag-atubiling mag-order. Pa-deliver. Kahit malamig na yung lechon nila. Kasi kanina pa to eh. Natagalan kami sa setup. Pero, hindi nagmamatter yung malamig or hindi. Or mainit. Kasi masarap pa rin. Hindi nagbago yung lasa ng lechon. At kahit malamig siya, hindi nawala yung crunchiness. Ay, yung fried chicken, masarap ka? Yes. Bago po nilang package yun, yung may fried chicken and spaghetti. For, Malinamnam. yes, for 5
party package. Pwede siya sa work, sa school, sa reunion nyo, kung ayaw mong magluto, dahil ikaw yung laging chef, may unidad ka, haggard ka, hassle, di ba? So, besh, ang gawin mo na lang, magpa-deliver ka na lang sa Lydia's Lechon. Pinoy style yung kanilang mga package. Ano, kaya pa? Chicken pa lang nakakain mo. Hindi mo kaya. Naubos ko na yung barbecue. Sarap kasi ng barbecue nila. Nakikikain sa amin yung langaw. Sasali din daw sila. Saucy. Masarap dito yung Coke. Tikman ko nga yung chicken. Ang sarap yung chicken nila na ta. Iba yung lasa niya sa mga nakain ko na sa mga ibang fast food. Yes. Iba talaga yung ano niya, texture niya. Tama lang yung crunchy niya. Hindi sobrang tigas. Hindi sobrang crunchy. Tamang-tama lang. Pero andun pa rin yung crunchy ng isang fried chicken. Parang gusto ko. Or spaghetti ka pa, girl! Good for 5 to 6 packs po to. Good for 5 to 6 people. Itong package B, yung kinakain ko ngayon, for only 680 pesos. Sis, may pangkain ka na sa schoolmates mo, sa classmates mo, sa workmates mo, kapag may celebration. Pag ayaw niyo magluto, Sulit na sulit and affordable siya. Kumain ka pa, sis? Ayaw niya, naso ko na siya kaagad. mahina kasi talaga ako kumain. Yes. Meron ditong barbecue, at merong lechon, at spaghetti! Taran! Hindi namin ito mauubos, guys. Diyos ko. Kahit sobrang sarap, may limitasyon din yung tiyan namin. Alam mo yun, yung sobrang sarap, matatakam ka, pero sayang naman kung Dahil sa sobrang dami, nakakabusog. Barbecue. dalawa lang kasi kami, good for 5 to 6 packs to. Tagatan mo lang kunwari. Nilapot ko lang ng barbecue nila. Kasi Yeah. gusto ko yung curry. Ay, sorry. Hinahanap nila yun. Puno yung bibig ko. Sarap, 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 sarap. Langaw. Kapag may party-party kayo sa bahay nyo, maraming package yung Lydia's Lechon. At meron din silang mga dessert. Dessert nila. Merong buko pandan, may tapioca, sagot gulaman. Pinoy na Pinoy yung style nila. At meron din silang fresh Lumpia. lumpia. Yes, Yun, the saka best leche yun. flan. Ang sarap nun. Or lumpiang ubod. Next is spaghetti. Pinoy style spaghetti. Tikman mo nga yung spaghetti mo ta. Tapos, Parang di mo tinikman tong... hindi ah. Gusto sila yung akin. Naamoy ko kasi. At Kinain niya yung masarap. akin. Spaghetti. Sarap. Sarap. Hindi siya matamis. Tama-tamba lang. Ang pangit Sakto ng lang, sobrang yung, tamis. sakto lang yung tamis niya. At saka yung pasta niya, hindi malambot. Yung sakto lang talaga yung pagka luto ng pasta. Hindi malambot, hindi matigas. Yes. Totoo yan. Ang sarap. Di siya nakakasawa, nakakaumay. Nabubulol na ako dahil. Sarap ka. Nabubulol. Hindi mo lang pala makakalimutan pangalan mo. Mabubulol ka din. Pangalan mo. Charot-charot. Ang OA naman nun, di ba? Kaya, joke lang yun. Yes. Pero totoo, masarap talaga. Sulit. Yung iba bayad Try mo. fried chicken. Malinaw yun. The best yung barbecue. Ngayon ko lang tinatikman. Sobrang lambot ng karne, malinamnam. Anong impression mo sa Lydia's Lechon? Impression ko sa Ligas, Mahal? nung una, mahal siya. Mahal talaga. Yun ang akala na dun sila nagkakamali. Akala nila mahal yung Lydia's Lechon.
Hindi po. Merong mga affordable meals na sulit at sobrang mabubusog ka. Kaya don't hesitate to visit their restaurants para kumain with your friends, with your family. Yes. Wala na kami. Okay lang, busog na ako. Ako din, busog na. Busog na pero yung kamay ko andito. Busog na daw siya guys, pero paubos ko na. Nangunguha pa siya ng lechon ko. Wala kasi akong lechon. Puno ko rin ang ano niya. Naman, kinuha niya na naman yung barbecue ko. Ang gagawin mo ka? Ha? Ang galag ka? Hindi. Ipigla sana ako. Di ba? Nakaya. Ano na? Malambot naman siya. Ang okay ko lang. Kuya mo ko. Kita mo yan? Tender. Wala na kaming drinks. Ha? Parang di na rin doon nauubos pa. Kasi nga, good for 5 to 6 packs to. Dalawa lang tayo. Kaya di talaga natin ito mauubos. Ano guys, busog na yung tiyan namin. Parang sarap-sarap pa kumain. Yung tiyan namin yung busog na. Paano, liliit lang ng mga lagayan ng tiyan namin. Ilalagay namin sa description box yung telephone number ng Lydia's Lechon for delivery. At meron din silang whole lechon ta. Yes. Meron silang whole lechon. Napag-deliver ka na ba? Sa kasal ko, kaya naka-home quarantine tayo. May mga gusto kayong kainin. Katulad nito. Yan. Pa-deliver na kayo. Yes. Busog na ako. Pa-deliver pa more. More. Maganda talaga to sa mga party. Pag may Kasi birthday. party package to tayo, family package. Kung tayong dalawa lang din naman, mag-meals na tayo. Mayroon ding meals ang Lydia's Lechon. Yung affordable meals, solo meals, meron sila na. Busog. Yung tipong mauubos mo lang. Yes, ang dami. Gusto mong ubusin pero puno na yung tiyan mo. Makakatakam talaga siya. Sulit na sulit. Yung ibabayad mo. Naubos mo yung chicken? Akalain nyo yun, nakadalawang chicken ako. At dalawa na lang ang barbecue ko. Akalain nyo yun, nakatatlong barbecue ako. Ganun kasarap. Una ko kasi tayong ulam eh. So guys, promise masarap talaga. Kita kami. Sarap. Naduduling ako. Meaty and saucy. Kanina pa ako Patuna yon na masarap talaga siya. Hindi siya makamove on sa sarap ng chicken nila. Yes. Hindi siya sobrang tigas ka, yung crunchy na tipong mabubungi ka. Eto, hindi. Parang malinamnam siya, no? Malambot na crunchy. Kakaiba yung lasa ng talaga. Ang sarap ng barbecue nila. Hindi kayo magsisisi. Huwag mo naman silang susupin. Ay, sorry. Hindi ko kayo pinupusurprise. Sinasabi ko lang kung ano talaga yung totoo. Pati kamay ko kinakain ko na. Buti na lang, hindi ka nag-order ng, ng dessert. Kasi pag nag-order ka pa, Hindi na order natin kaya. yung nakubos talaga. Ang hina namin kumain. So, di na talaga namin kaya. Grabe, busog na ang busog dami na kasi kami. guys, ang dami Tsaka sobrang sarap. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Boom, kara-karaha, magpa-deliver na sa Grab Food, Food Panda. At sa website, meron din silang website. Pwede kayo mag-order through online. Yung dancer na. At meron din silang contact numbers para direct na lang sa stores. Pwede kayo magpa-deliver. Bawal lumabas ngayon para langain sa sa labas. labas. Mas magandang gawin ay magpa-deliver na ng Lydia's Lechon. Yes. Very affordable and sulit na sulit. Dahil kami ay Busog na busog! Thank you for watching! Thank you for spending your time with us, guys. Kung nasayang man ang oras nyo, pasensya na. At kung
nagutom kayo, yes, sa mukbang na ginawa namin, mag-order na kayo. Ganun lang kasimple. Huwag nyo nang pahirapan yung mga sarili nyo. Order now! Stay safe!